see, 'cause I think I do want you next to me. Ayan, kararating lang din galing school ng mga bata. Hi! Yes. And eto, bigay to ni... Who gave this to her? Tita Kathy? And Tito Neil? Yes. And, ayan. Bigay din ni Tita Kathy and Tito Neil. Thank you. Say thank you. Thank you. Saki. Thank you. Thank you. Ayan. Maingay kasi may nagkakat ng lawn. Holy, I just have to do all this stuff. Yes. And si Jan, nandun si Jan. Mommy! Nilalagyan niya ng tubig yung yung gun. I know, remember we Ay, hindi. Ewan ko anong ginagawa ni Jan. Inaano niya pala, dinidiligan, ayun pala, dinidiligan niya yung the green apple. chili ko dun, oh. Kuya, tinakpan mo naman ako. Say thank you. Okay, say thank you first. Thank you. Thank you. Ayan, linalagyan na nilang tubig. Ayan kay Sak. What do you call this, honey? A bat. A bat. Where's yours, kuya? Na. Tingnan mo yung isa. Hoy! Hindi ka kasali. Ayan na sila. Oh yeah, it bounced. Oops. Hoy, be careful with my chili, ha? Poor Holly. Oh! Go, Holly. This cake. That's right. Oh, there it is. Right, Baba? Taste. Right. I'll get them off. Holly. Double. Not there. I'm not using this. No. Hey, run away. I got it. Dad, it's like that. Dad, it's like that. I think sometimes. Dad, it's like that. Go. No. Ha? Doon?
Malaki na raw ako. Malaki na raw ang hips ko. I'll try to catch it till I drop it. Come on. Go to me. Try it. This is the last one. Okay. Okay. Catch it. Wait, kuya. Wait, kuya. Wait. Wait. Okay. Catch it. Catch it. Catch it. Yeah. Try like that and you can gather it. That's right. And the last one is for the mother. No. Elton, here. Whoa! Why no? Put this one in too. Leave it. Okay, go. There. Ayan na. Basang-basa na ako. Hold it. No, Zach. Back. There. Touch. Holly, look at mommy. Hello. See? If you go faster, we'll drop. Go, Baba. Go. Go, Baba. Holly, go out there. Emma, throw the base. Go. Ow, Emma, look. Ow. Ow. Oh. Let the phone just ring and then let it Yeah. stop. Hey. Ow. Oh, that would have been a good one. No, let me go. Wait, not here. I'm gonna get Holly. Ayan, nandiyan naman sila sa pool. Tapos sila maglaro ng water balloon. Ayun doon sila, oh. Come on, Baba. Let's go inside. Mommy gonna cook. Come on. Okay, you play with Kuya, okay? Kuya, you watch Holly, okay? Kuya, watch Holly, okay? Watch Holly. I said watch Holly. Pasok na tayo. Hi! Good afternoon, hapon na. Bihisan natin si Holly kasi, alis kami ni Holly kasi mayroon siyang, tawag doon? Tumawag kami sa doctor kahapon, or kanina. Kahapon ba? Oh, kahapon. Kasi meron siyang no, this one, Baba. Kumukuha na siya ng damit niya, oh. Kahapon, meron siyang kagat na hindi ko alam kung anong kumagat sa kanya. Ayan, oh, nagpapantal. Tapos, meron... What's that? That one, look. What's that? I don't know. What happened? Sure. So, is it sore? It's a doctor. Okay. So, that's why we're gonna sabi, they go to doctor. So, kaya punta kami ng doctor. So, Get one. yeah. Okay, ako na. Mami na. Can you get me nappy, please? Don't do that to mom. Sorry, Mom. It's alright. Nag-sorry naman siya. Ayan. Come on, hurry up. Naligo ako. Hindi ko na-blinower kasi na hapon na. Come on, Baba, hurry up. Minamadali na ako ni Jan. Wait, Baba. Yes, Mom. Nana, see you. We're gonna show this first, Baba. Mom. Yeah. Okay, Mom. Mommy is coming. You forgot? Nagmamadali siya. Dala niya yung... We're gonna see, we're gonna show it to the people your sore. Come on. Eto. Look daw. Saan na yun? Wait. So, ayan. May ganyan siya. And yung dito sa kabila. Yung dito sa kabila. Ayan. Nagpantal talaga siya. Oh. It's for bike. It's not for bike. Ayan. Dito na kami sa may parking lot kung saan yung jeepy namin. And kanina minamadali na ako ni John. And ayan. Tulog siya. Baba, we're here. Come on. Come on, let's see your doctor. Come on. Oh, your drink, Papa. Oh, here. Drink. Good job. Come on, let's go.
See your doctor? Oh, can you push it down, Baba? Good job. Where's my tissues? Your tissue? No more. No more? In the home. Oh yeah, it's at home. My wipes I don't have wipes. in home. Yeah, it's in home. Okay, ready? Okay, alis na kami. Punta na tayo sa doctor mo, Baba? Say, opo. Opo. Okay. Good morning. Kanina madaling araw, umalis si Jan. Nag-fishing sila ng friend yan para mag-catch ng shark. Kaso hindi sila nakuha ng shark, kundi ang nakuha niya is, ayan, nililinis niya na. Ayan siya. Wow! What kind of fish is this again, huh? What kind of fish? Tassie trumpeter. Tassie? Trumpeter. Trumpeter? Hindi ko yun alam. Basta ayan, itim at saka white ang kulay niya. And yung sili ko, ang dami niya pa rin na bunga, pero yung iba, ano na siya, yung parang dry. Ayan. Ayan ang kulay niya. May ganito ba tayong isda? Two fight. Shoes fly. Two Ayun si Holly. fight. Shoes fly. Two fight. Two Shush! fight. Shush fly! Shush! Shush fly! Nilalangaw kayo kasi may isda. Two fight. Two fight. Yeah, shush fly! Shush! Two fight. Eating. Yeah, the fly wants to eat our fish. Say, can you say, good morning, guys? Morning, guys. Baba. Ayan yung fly, Baba, oh. Oh. Shush fly! Shush fly! Ay, sorry, Baba. Sorry, napalo pa yung ulo niya. Dapat sa langaw yun eh. Malu. Yeah. Daddy, tata. Yeah, Daddy cut it. Careful, Baba. Alis ka dyan, Baba. Now what happened? Yeah. Oh, it's sore. Okay. You say Isda. Say Isda. Daddy, tupa. Can you say Isda? Eda. Isda. Malu. Yeah. Daddy, ito. Ayan, malinis na. Natanggalan na siya ng tiyan at saka no hasang or gills. Isda. Isha. Say Isda. Isha. Isda. Shark. No, it's not shark. No shark. Is Shark. mas madali sa kanyang banggitin ang shark kaysa isda. Kumuha lang si Jan ng Daddy, plastic. get spicy. Yes, ayun si Jan. Good morning, guys! Hi, guys! Say good morning. Ayan, nakaligo na kami ni Holly kasi... Sleeping. Oh, baby sleeping daw. Shh! Huwag daw tayo maingay. So, ayan, nag-i-impake ako kasi... Where we going, Holly? Where we going? Diko, wait. Punta kami sa Adelaide. Huh? Adam. Yes, you come. Shut up. Who? Marita. Yes, mommy come. So, ayan. Na-prepare ko na siya kagabi. So, ilalagay na lang natin siya sa kanyang lalagyan. So, pasok tayo dito sa aking pero hindi ko pakita sa inyo yung aking kasi magulo pa dito sa walk-in closet namin. Kunin lang natin yan. Ayun. Okay, baby sleeping daw. Bunny. Ha? Bunny sleeping. What's that? Bunny sleeping. Oh, Bunny sleeping as well. My baby siya, tsaka si Bunny. Bunny. So, ayan. Ilagay natin etong mga damit namin. Tapos, yung boys kasi, meron din silang backpack kung saan nakalagay yung mga gamit nila. So, ilalagay ko. Pero nakalagay siya dito sa cubes na to. Nasaan na ba yung kay TJ? Eto. Kay Kuya TJ. Tapos kay Sak. Eto. So, ayan. Wait lang. Ilagay ko lang yun sa bag, ha?
Nanggugulo kasi yung isang maliit doon. Oh. Wait lang. Anong pauso yan, ho? Anong ginawa mo? Wala ka namang ginawa. Ha? So, eto yung kay Kuya TJ and Zach. Wait, Baba. Mommy needs to do this first. Ha? And ang oras is 9:30 na ata. And alis kami hapon, mga alas 2 kasi pumasok pa yung mga boys. Instead na, ang labas kasi nila is 3:15 pero kukunin namin sila mga 1:45 or 2 o'clock. Kasi alis kami ng 2 o'clock. Yeah, ito yung first time namin na pumunta ng Allendale this year. And, okay, sakto. Okay, look at you. I am looking. Yeah. Yes. How about sing? Can you sing na lang? Mom, here's your bag. Yes, this is my bag. That's our bag because I'm gonna put your stuff there as well, Baba. My stubbies. Huh? My stubbies. Yeah. What? Yung akin, na ano ko na yan, na-impakit ko na siya kagabi. Yes, and kay Holly, tapos na. Yung kay Jan na lang ang ilalagay ko sa cubic cubes. Cubic cubes? Hoy! Come here. Where's your Come on, I need bag? that. That's not your bag. I need that one. Come on, I'm gonna put this one. Come on, hurry up. Hoy! Hurry ka na. For mommy, please. Hurry up, Holly. We're not going to Tita Ray. Sige. Ayan, kinuha ko lang yung... Ito yung backpack ni Zachary. So, anong ginagawa mo? Kumuha siya ng ano niya, oh. Ha? I got your nappies. Here. Andito na, oh. Ayan, yung nappies niya. I look. You look. Alright. Put it back. No, put it back in your bedroom. Come on. Wait. So, ito yung kay Zachary. Yung kay Kuya, nasa ano siguro sa kwarto nila. No, Baba. I do it. Anong ice do it? Ay, sige, dyan ka muna. Kunin ko yung kay Kuya. Hi guys. Hi guys. Hello, Mom. Hello. What's your mom? What's your mom? Mom, what's your way? I'm getting Kuya TJ's backpack. Ito yung kay Kuya na backpack. And kay Zach. So, dito ko ilalagay yung cubes nila. Hello. Yeah. So, itong kay Jan, ilagay ko dito. Ang kulit ng aking assistant. You put this one. Yes. This one. Put this one. Oh, no. This is yours. Put it there. Here. In here. So, this is yours. Ang gulo ni Holly. Open. Open for Mama. So, ayan sa'yo. And where is Mama? This is Wait, so Mama. heavy. It's not heavy. No. No, Mom. It's alright. So, eto kay So Daddy. heavy. Kuha tayo ng cubes for Daddy.
ito yung kay John. Dad, look. My shoe, Dad. No, they can't. They can't see you. So, ilagay natin yung kay John dito. So, dalawang t-shirt. Dad, look. And dalawang shorts. No, what's that? What is it? Oh, Dad, there. look. Look niyo daw, My guys. book. Mhm. It's also the shopping. Not shopping. Ewan ko sa'yo, Baba. It's for bubble. Yeah. What's that? It's your daddy. What's it? Wow. What's that? So, ito yung kay John. So, ayan. And yung sa boys, ito yung kay Kuya TJ. Sandali. Ito kay Zach. Pala to. TJ. Kay TJ to. Nakita nyo ba ako? Wala na si Kulit. Ayan. So, ayan kay Kuya TJ. Ito yung shorts niya. Asan yung damit nila? Nandito na pa. Linagay na ni Sak yung siya nang kumuha nito. Kay Kuya TJ to. So, ilagay ko dito yung pantulog niya. Ayan yung shorts. And ito yung pang golf ni Kuya. So, kinuha niya na yung kanya. So, all set na si Kuya. So, dito yan. Tapos yung medyas niya pa pala dito. Kulang ko pa. Kulang tong medyas niya. Isa lang or dalawa lang yung nandito. Or isa. Isa ata yun. And ito yung kay Sak. Tingnan mo si Sak. Hindi pwedeng makalimutan ang kanyang relo. Ayan si Sak, oh. Kinuhaan ko na siya ng shorts. And ayan, nagkuha rin siya ng kanyang pang-golf. Andun na si Kulit sa papa niya. And yung shorts niya. And pantulog. So, sinasabay ko lang yung pantulog niya, yung top tsaka yung button para isang kuha lang. And ayan, may undies pa siya. Mayroon na siyang undies dito. So, ayan. Kulang ko lang sila. Ito pa yung kulang ko sila ng t-shirt. Kulang yung t-shirt nila tsaka medyas. Wait lang. Ayan. Kinunan ko sila ng isa pang shorts kasi ito yung gagamitin nila papunta doon. Kasi naka-uniform pa sila ngayon eh. Guys. And ito yung hoy! Put this back, Holly. Kinuha niya lahat ng medyas. Ito lang naman yung dadalhin nila. 1, 2, 3, 4, 5. So, ayan. Mag-share na lang sila dyan sa medyas. Carissa, Curry. And where's Kuya TJ? Kuya TJ. Tsaka isang t-shirt. So, ayan. Tapos na ako. Oops, kanino to? Okay, Kuya to. Extra niya to. Just in case hindi niya gusto yung may color na t-shirt. Kasi minsan sila na namimili ng t-shirt nila eh.
Lilunisa. Huwag natin yung kalimutan. Matatalakan ako ni Sak. So, eto, ibabalik ko to kasi si Holly ang kumuha nito. So, eto yung ibibigay ko kay Lai kasi di ba nag-birthday siya nung last week. So, wala ako doon. So, eto yung ibibigay ko sa kanya isang ano to? Deep peeling lip scrub. Ano siya? From Misha. And hindi ko kasi alam kung anong gusto nila eh. So, binila ko lang siya ng set na para sa buhok. Ayan. Yung neck. So, tapos yan. So, dito natin ilagay sa kanya yan. Malulobat na ako. And nalubat. So, eto, dadalhin ko to, pero paplansyahin ko kasi baka habulin tayo ng plancha kasi sobrang gusto ko na, dalhin ko lang siya kasi baka lumamig din eh. Hindi rin natin alam kasi paiba-ibang weather dito sa SA. So, yan. Ayan, tapos na ako. Eto, tapos na to. Oops, eto yung nappy ni Holly. Ilalagay ko na lang dito at saka yung mga, ano pa, yung wipes, snacks. So, ayan. Yan ang dala-dala natin. Kasi ito, ilalagay ko lang to sa ibabaw nito. So, ayan. Tapos na ako mag-impake. And, kita na lang tayo sa Adelaide. And, baka makapag-vlog din ako on the way. Papunta doon. Tingnan na lang natin, ha? So, yun, guys. Ready na. Hindi ito. Kay Hoggy yan. So, mamaya-maya, mag-ano na tayo, magkilay. Maglinis lang akong konti dito.